Mga pangga, oy, mag-ingat ka mo ha. Pag nagsa-shopping ka mo, nagki-Christmas shopping ka mo, lalo na digdi sa merkado publiko. As in sa iba pa man ng mga public market dyan sa Endo, mga Banuaan, sa mga talipapa. Mag-ingat na sa natabi ka mo mga pangga pag nagsasaraod sa out ka mo, tabaka ko nagrelitong dyan ang sibuyas, baka magkaturong-tungan nindo ang ginto. Sa sobrang mahal na kan sibuyas mga pangga, baka kung pag nagrelitong iyan dyan sa merkado publiko mga pangga, baka kung imbis na ang mga snatcher wallet ang pigi snatch, baka mga sibuyas na. Baka mga pangga, pag nagsakay ka mga sa jeep, nagsakay ka sa jeep, tapos nawalat mo susinaudan mong sibuyas, tapos nawalat mo pa so cellphone mo, baka ang interesan, susinaudan mong sibuyas bago sa cellphone mo. Kung ang cellphone mo kaya, so kunyan, itong bako siyang touchscreen, type screen. Itong so mga cellphone takan panahon baga mga pangga, na mga dikipad, tapos nawalat mo sa jeep, talagang mayong ma-interest kan cellphone. Baka iuli pa sa imo. Baka ibalik. Baka bukudong ka pa kang snatcher, ibalik pa sa imo to. Ibabalik. Sabi ang snatcher kaya mga pangga, manay, ibalik ko na po ini cellphone mo sa imo. Ini nasa na po sa ko yung sibuyas na medyo mukuro kantinan mo. Lalo na itong puting sibuyas. Kung ang sibuyas mo dyan na tinda puti, iyan ang ina-upload na kunyan, Onion Pro Max 1 terabyte. Kung pula na sibuyas na may mga dahon-dahon na nagtatarambo na, an-upload na kayan mga China phone. China phone. Ang model kaya ito mga pangatakulay puti baga kunyan ito Onion Silver 1 terabyte Pro Max Plus. May plus pa yan. Makantinan yan eh. Takon pwede nga, takon magparalang ka pa nga ng presyo kang puting sibuyas mga pangga, baka isang rako na sa HJP Pawn Shop. Isang rako. For the meantime, dahil 14 kilo na ang makalagpas sa alas 10 nin pagkaaga. Uyang unaan sa tuyang energy headlines, mga bareta na dapat nindong maaraman na dahil pwedeng sa aga pa. Munyana! Mula sa Energy News and Information Center, narito ang headlines ng mga maiinit na balitang inyong matutunghayan sa mga nangungunang pahayagan, unang mapapakinggan sa Energy Headliners. Energy Headlines. Pagramdam ini po istorya sa nakat, hang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nangangahulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright?